Okay, so plano kong palitan ng seat cover yung aking Honda Click. Gamitin ko itong Somjin, which I bought for 250 pesos only. So, plano ko lagyan din siya ng mga contours kasi medyo dumudulas na ako. So, I wanted to change it. Actually, dapat bibili ako ng camelback. But, wala pa ako makita within the area na kakasya sa Honda Click 125. Hindi naman ako nakakadaan sa Caloocan. Subukan natin itong Chinese brand na gun tacker muna. Then I'll be removing yung mga tacks using this screwdriver. And yeah, tanggalin muna natin yung seat, yung buong upuan. Okay, dito tayo. Galing ako sa long ride ng isang araw, so madumi talaga ang aking motor. Tingnan natin. Subukan na muna natin kung pwede itong gun tacker na to. Pwede naman. Effective naman siya. Kaso hindi pulido. So, let's remove this. Sira. Palitan na lang natin ang kawad. So, nasira ako yung pin lock. Anyway, yan lang yan. Palitan na lang natin ang pin lock yan. Kawad lang yan. Okay, secure this. So, wala pa namang problema to. The thing is, madulas na siya. And, gusto ko sanang dagdagan ng contours. Nadulas kasi ako dito. Kung kukortehan ko naman, ayoko naman magbawas. Gusto ko dagdagan. Saka gusto ko pa mas maging komportable itong pillion. Itong angkas. And make it a little bit bigger siguro, a few inches. So yun nga, lalagyan ko ng foam. I'm not sure para dito. Ang liit lang ng foam ko. Foam na panghugas ng plato. Asya ba? Oh. Ala na.
lock. I'm just gonna change the lock with this.